Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, good morning, good afternoon, or good evening kung anong oras ka man nanonood nitong aking video. While brainstorming for my next content, naisipan ko na why not mag-create ako ng video na very timely that could help other people. Like preparing for online meetings. In this video for today, I will give you some tips on how you will prepare or do your makeup for your online meetings. Yung tipong mukhang hindi ka nag-effort pero in the process makikita nyo na talagang nag-effort ka. Before proceeding sa ating tip number 1, mag-a-alcohol muna ako. Kasi ang dami kong hinawakang mga bagay-bagay before ako makapagsimulang mag-video or mag-film. So, ayan. Alcohol. Tip number 1, prep your skin. Nakapaghilamos na ako, pero hindi pa ako nakapag-skincare. So, ito, mag-skincare muna tayo. Serum sa ating face. Kung wala naman kayong serum, okay lang na yung inyong regular na moisturizer, ganun. Kasi makakatulong ito na ma-achieve yung ating tip number 2. Yan, pati sa leeg, makita. Pero paubos na, hopefully umabot pa siya hanggang sahod. Dapat kapag nag-skincare kayo, yan yun din yung neck nyo. Very essential to everyday kasi hindi lang dapat na ginagawa natin ng ating skincare kapag may online meetings, kung may gala or whatsoever. Show some love to your skin and your skin will definitely love you too. Wow, char! Pag-serum na ako, moisturizer. Ang next naman is sunscreen. Dapat tayong maglagay ng sunscreen araw-araw kasi hindi lang natin nakukuha yung UV. Basta hindi ko alam. Basta something UV sa araw, kundi pati din sa ating mga gadgets. Na mostly ay hawak natin like yung phone, ganun. Tip number 2, do natural looking base. So ayan, nakapag-prep na tayo ng skin. It's already set. In this step, kailangan lang natin i-conceal yung mga dapat natin i-conceal. Hindi naman kailangan yung full coverage na base ang kailangan natin dito kasi hindi naman HD yung mostly na video na ginagamit natin for communicating online like yung Zoom or Skype. So, hindi naman dyan makikita na, yung pores mo ang laklaki, ganyan. Pero at least, di ba, conceal natin yung mga dapat natin yung conceal. Like in my case, yung aking eye bags, yung gilid ng nose, yung maliliit kong pimples, like that. And tapos, blend ko lang siya with the damp beauty sponge. Yung mga extra product sa yung beauty sponge, lagay nyo lang dito. Itong aking concealer kasi, nagmamat siya. Kung meron ka mang normal to dry skin, pwede mo na siyang wag iset ng powder. Magmamatify na siya ng sarili niya. Pero kung patulad ko kayo na may combination to oily skin, kailangan natin siyang iset with at least dust off ng powder para lang din ma-minimize natin yung pag-oil up natin later. Kasi afterwards, magmimina na ng oil yung ating face. Ganyan lang, diba? Na-even out niya yung aking skin tone. Pero maglalagay muna ako ng concealer sa aking nose. Para naman magmukha siyang matangos. Down to our neck. Next step is magkikilin ako. Ang gagawin ko lang dito, i-fill out ko lang yung gaps ng aking face. Hindi ko muna siya isi-set with powder. Hayaan ko muna siyang mag-set itself. Then later, i-dust off ko na siya ng powder.
Dapat iwasan natin yung mukhang linta. Mukhang linta na kilay. Ayan ang aking face, yung aking eye bags. My God. Naghihimotok. Hindi ako gagawa ng sobrang pak na kilay. Shape ko lang siya. As in, napakagaan lang nung kamay ko. Side na to. Kung meron man kayo nung brow mascara, okay na yun. Na i-brush off nyo lang ang inyong kilay. Ito yung difference. Ito yung aking walang homemade na kila din. Ito yung natural lang. Nakapagkilay na tayo. Ang next step, tip number 3, don't overdo your eye look. Neutral eyeshadow shades will do. Hindi naman natin kailangan ng smoky eye look. Bawi na lang natin sa mascara or wing liner. It depends on your mood. Kung gusto niyo maglagay ng wing liner, do it. Kung gusto niyo maglagay ng madaming mascara, do it. Gusto ko kasi na cutie-cutie tayo, so maglalagay ako ng aking false lashes. So gamitin ko na itong aking Revolution Makeup Palette. Hindi naman kailangan na naka-smoky eye look tayo kapag a-attend ng meeting. Kung gusto niyo gawin niyo. Do what makes you happy. Para sa akin lang, mas okay na yung neutral eyeshadow. So, for this one, ang gagamitin ko lang ay ang aking mga fingers. Ito lang. Hanap kayo ng kahit anong eyeshadow na parang kulay ganito, parang skin tone lang. Yan. Lagyan lang natin dito. Ganyan. Parang wala, diba? Lapit ako para makita nyo. Yan. Yan. Kita nyo ba yung difference, guys? Hindi, di ba? Maglagay lang ako on the other side of my eye. Ayan. Proceed tayo sa next dark shade like ito. Kung yung kanina ito, this time naman ito. So, pinunas ko na yung aking ring finger para dun sa naunang eyeshadow. Next ito. Yan. Ganyan siya. Diba? Ganda ng kulay niya. Lagay ko lang siya dito sa outer V ng aking eyes. Okay na ako dyan sa aking eyeshadow. 2 shades lang yan. Isang light brown, isang medyo dark brown. Then proceed na tayo sa ating eyeliner, wing liner. Parang mas feel ko gumamit ngayon ng black eyeshadow. Kung wala naman kayong black eyeshadow, pwede gumamit kayo ng regular na ink liner. But on this part, I'll do this. Tak-tak lang natin, baka medyo powdery. Ganyan ko lang siya ginawa. Half lang. Ayan. Then, on the other side. On this part, pwede na kayong mag-curl ng eyelashes.
sa akin kasi wala akong curl lash. Maglagay lang muna ako ng aking mascara before ako mag-proceed sa aking false lashes. Hindi na ako naglagay ng aking eyeshadow below kasi gusto ko sa up lang, upper. Nagre-recycle ako ng aking false lashes. Kasi diba, ang mahal-mahal. Pero nililinistan ko siya before ko siya i-store ulit. Para ka lang nagpa-eyelash extension sa effect na to. Yan. Effortless. Hindi pa ako nakapag-set ng aking concealer kanina. Konti lang. Dust off. Yan. Kailangan din natin mag-contour. Tip number 4, flushed looking cheeks or for short, drunk blush. Yan. Wala pa akong blush. Maglalagay lang ako ng aking blush on. Wait lang. Alam nyo ba, itong aking mga ginagamit sa aking tutorial, pare-pareho lang. Isa yung mga gamit ko, like itong blush on, isa ng aking blush on. So, gamit lang ako ng fluffy blush brush. Ito lang. To cheek siya. Ganyan. Para magmukhang fresh, diba? Diba? Napakadali lang. Drunk blush pero subtle lang. Check nyo din kung halata ba siya sa video. Easy lang, di ba? Parang hindi ka nag-effort. Pero ang nagdala lang talaga sa look na to, itong aking false lashes. Kung wala naman kayong false lashes, gamit lang kayo ng inyong mascara, regular mascara. Maglagay na din tayo ng ating highlighter to add glow on our face. Yan. Kung wala naman kayong fan brush, okay lang gumamit kayo ng inyong finger. Maganda pala dagdagan natin ng blush ng ating chin. Last but not the least, tip number 5, go on a natural lip color or lipstick. Para naman hindi ma-distract yung taong nagsasalita sa inyong meeting. Gamit lang ng something neutral. Yung color na malapit sa inyong natural lip shade. Meron ako nitong Wet n Wild lipstick in the shade Sunstorm. Yan. Meron din ako nitong MAC liquid lipstick in the shade Nude Sticks. Diba parang parehas lang sila ng kulay pero mas dark lang ito. And may isa pa ako ito. Mostly kasi ng lipstick ko nude shade. Ito, yung gamit sa aking mga tutorial. Clinique lipstick. Ito. Yan.
Diba? In this case, parang gusto kong gamitin. Ito. Yan, ito. Yung aking Wet n Wild. So yan, it's easy. That's it. Tapos na ang aking makeup look. Ito siya. Very dramatic lang siyang tingnan kasi yung aking eyelashes. Pero kung naka-mascara kayo, okay lang yan. Kung para sa inyo, very dramatic siya. Huwag na lang kayo maglagay ng false lashes. Just stick with mascara. Okay na yun on this look. Feelingera lang ako kaya gusto ko maglagay ng false lashes. Sayang naman, di ba? Bumili-bili ako tapos hindi ko gagamitin. Extra tip pala, it doesn't mean na hindi kayo pwedeng lumabas. Pag mga ganitong bagay, hindi na rin kayo magre-ready to prepare for our online meetings. Mas maganda and mas appropriate kasi kung mag-ready na rin tayo like yung usual na ginagawa natin pag lumalabas tayo for work, gano'n. Kailangan din natin magsuot ng appropriate dress. Kahit pang taas lang like this one. Pambahay ko to, ito. Ito ko sa inyo. Pambahay ko lang to. Yan, pambahay ko lang yan. Yan, just put on some blazer or jacket and you're good to go. Pero kung student ka naman, pwede naman kayong mag-t-shirt lang. Make it sure naman na yung t-shirt na yun ay hindi pang bahay. Suot nyo yung mga dati yung pang-alis, like that. Kahit na nakapajama pa kayo underneath. So, it's okay. Ayusin ko lang itong aking buhok and I'll be back. So, ayan, tapos ko nang ayusin itong aking buhok. Ganyan lang yung ginawa ko, ganyan. Totoo lang, guys. Hindi pa ako naliligo. Pero diba, hindi naman halata. Kung may added tips pa kayo, just comment down below para naman ma-help din natin yung ibang tao to prepare for their online meetings or online classes. Please like and share this video kung nagustuhan nyo. Might as well subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell down below to notify you whenever I upload new video. Thanks for watching. Bye!